Tapos, sabi ni Kuya, siya daw sasagot na sa gamot na. Ito naman tayo guys, upgrade ng Lenovo i3. Alas 6. Wala kang pangkalan, wala kang naman unit. Oh. May ano kasi, sa up to. Ito lang yung account ni... Bebe! Baba rin nag-gigas si Jam. Inya ti apin dito nakakabit dito eh. Dahil na. Sige, sige. Papuntahan ka na lang Send mo yung Gcash ano mo? Yung sa Gcash. Pwede mong ipadiretso sa Gcash. Sa akin naman pinadiretso ko sa bank account ko eh. Tapos screenshot na lang niya. Pero hindi pa nila pinapa-cash eh. Every 13 days sir. Mga, siyempre, bad number si 13. Pang 14 mo na siya, ano yun. Sa timing ka dyan. So guys, ito yung i-upgrade natin na RAM. Kingston. Tapos pag nag-15 claim agad. 266 yung frequency niya. Nawa namin. Sinapalaran ko talaga. Sige, sabi ko. Paano yung nainggit si Mrs. Ma'am dun sa pamangkin ko na grade 12? Dalawang scholar niya kasi tapos isang main. Yung box na ko yan. 1.5 month kumita siya ng 265,000. Ibinili niya ng kotse niya ngayon. Oo, bumili po. Tapos nakaka-invit na lang ha. Ano, bilhin na tayo. Yan, harap-harapan na, proven na na legit talaga yung aksi. Kaya lang, Kuyatan lang talaga. Bago natin Anong bilhin. oras naglalaro? Magdamag ma'am. Maya bukas, maya wala pang 2 minutes, 3 minutes. Opo. Ay, pag hindi lag ma'am. Pag sa umaga, alas 9 pa lang, isang oras, nakakota na siya ng 150. Medyo malakas na yung level nung kanano. Kasi tinutukan niya, tinuruan nung pamangkin ko kung paano magpataas ka ng MMRT, sabi niya. Pag wala kang ginagawa kasi sa adventure, hindi mo naman kailangan ng energy. Laro ka lang ng laro para yung win rate mo dun sa MMR tumaas. Para pag lumabang ka kinabukasan, ang laki ng bonus pala. So, pinataas niya mo. Imbis na 100 lang yung quota mo sa adventure, ma'am, na SLP, yun lang 100 na makukuha mo. Lumalagpas siya sa 100 pag mataas yung MMR mo. Tapos may energy ka pa na masabayan. Ang ganda ng kitaan niya. Halos 180. Baka nga pag nagtagal yun, ma'am, maaabot na ng 200 mahigit yun eh. Plus yung 50 na bonus. Kailangan, gagawin na naman. Oo, ganoon talaga. Kung kinakailangan mong magtimpla ng isang jug na kape, kailangan mo na. Kailangan may karelyebo ka din. Kalitan kayo. Oo. Pag nag-connect siya mamaya, paspas. Sabi nga, bigay kay, mamaya enter na naman. Yun, tuwang-tuwa kapag nakakota ka eh. Pag nakakota mo, stop ka na doon. Balik ka matulog ka na. Tulog. Kapag nakakota, Tulog agad na. pero pag Kasi, hawak agad. Pag natapos mo siya ng umaga ng alas 10, ang haba ng alas 10 hanggang alas 8 ulit ng umaga ng kinabukasan. Oo, daw yung iba, 8 to 10, kaya na nila eh. Si Mrs. nga, halos isa't kalahating oras lang tapos na. Pwede ko na iba. Napapayes pa siya naman mag-isa. Yes! Gumagano'n ba dyan? So guys, baliw na to. Meron extension ng hard drive. Halos galit nga lagi sa akin. Pwede ka pa sir mag-upgrade sa ng hard drive kahit mga 1 tera. Pero in the future na yun. 5 days, naka 1,200 na. Oo, alas ilang araw lag ng ano eh. Tapos parang sinisis, ano ba naman to? Ba't ganito Bakit ka naman pa to? kumuha ganyan? Pero sabi ko, may usapan tayo dyan, walang sisiyahan. Parang ang ginawa natin dyan, naglabas tayo ng motor, dinaanan natin ng 50,000 tapos nahatak. Pero kung yung maging isipin nyo na lang, no? Yun na lang ang isipin mo. Nagamit naman natin ng 3 buwan, di bawi ulit. Nung kumita naman, invite naman ng misa, syempre, kung magsasarili tayo, another 80,000 na ngayon, hindi na tayo makakakuha ng 50. Wala na.
kung tapos biglang magsarado yung access, pagkuha natin ng 80, biglang nag-close na ko, di ang sakit ng 80, saan natin babawiin yun na? At least yung main At least, account niya. opo, may main account na kami, tapos ang iipunin po namin, yung kinikita nung half namin doon. O, pag naka-apat na payout, 2 buwan po yun eh, 13 days, o di 2 buwan, 4 na payout. Ganda na yan dito, Virgin, nakadepende kami sa Virgin na account. Pinakita ko doon sa pinaka-manager namin, sa pinsang ko, ang pangit niyang kuya, puta. Inuutakan ka lang yan, sabi. Tapos 85k pa daw, ma'am, yung account. Momo Verde. Anong skill yan, sabi niya. Marunong talaga yung mga iba. Tumingin, pagkita pa lang nila na gano'n, pag iba-iba yung build na, ayaw na nila. Pag sa marunong. Pero pag hindi So yun alam guys, siya, meron siyang isang expansion slot para sa RAM, hard drive. Pwede ka mag-upgrade. I think hanggang up to may 20 gig. So may isang single stick na na 16 gig, then yung internal na 4 gig. So 20 gig lahat. Then another expansion slot ng hard drive. Kala ko pare-parehas na kwan. Talagang lag din laruin. Pagka-payout ko dito, ibili ko na, ibigay ko na sa'yo yung pera, sabi niya gano'n. So yun guys, DX diag niya. System information. Right, 8 engine, 1.1. Nonetheless. Quad core, something. Graphics display, Intel UHD. So yun guys, upgrade RAM, then yung HDD. May isang expansion slot din for HDD, then expansion slot ng RAM meron isa aside dun sa built-in nyo na 4GB. Pwedeng i-upgrade ng up to 20 gig po. Okay, so guys, ngayon yun muna. So please like and share lang po sa video kung nakatulong kami sa inyo. Okay, Lenovo Intel Core i3 review kung paano mag-upgrade ng system laptop na. Okay guys, thank you.